Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Ay hala, ang linaw ng cellphone ko. Hala, ang linaw ng cellphone ko. Ganito pala pag nagsasalamin. Na-realize mo? Hala, ang itim-itim ng mga letters. Thank you, Doc Bless, sa aking eyeglasses. O, eto na. Hala, ang linaw talaga. Hindi ko kailangang i-zoom in. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nita. 55 years old at tagapakinig ng inyong programa. Sumulat po ako dahil nais ko sanang humingi ng payo sa inyo. Ganito po kasi. Isa po akong ina na ang tanging yaman sa buhay ay ang nag-iisa kong anak. Simple lang ang buhay namin mag-asawa. Hindi kami mayaman, wala kaming negosyo, minanang lupa o ari-arian. Ang meron lang kami ay sipag, tiyaga at pangarap para sa anak namin. Iginapang namin siya sa pag-aaral. May mga panahong kulang ang kita ng asawa ko kaya naglalako ako ng kung ano-ano. May mga gabing sardinas at tuyo lang ang ulam para lang mabayaran ang matrikula niya. May mga panahong napuputulan kami ng kuryente dahil hindi kami makabayad. Matapos ang mahabang panahon ng sakripisyo, natupad ang pangarap naming lahat. Nakatapos siya nang abugas siya. Nang isuot niya ang kanyang toga, pakiramdam ko, ako ang pinakamaswerteng ina sa mundo. Sulit lahat ng pagod at sakripisyo. Ang problema ko po ngayon, may nobya na ang anak ko at hindi kami boto dito. Para kasing hindi sila pantay ng direksyon sa buhay. Online seller yung girlfriend at may mga nababalitaan kaming reklamo ng dating katransaksyon niya online. May mga hindi pagkakaunawaan sa bayad at delivery. Para sa amin, refleksyon yon ng pagkatao. Isa pa, tila walang malinaw na pangmatagalang plano ang dalaga. Ngayon, online seller. Bukas, backup dancer. Natatakot kami sa kawalan ng stability. Hindi pa nga stable, nagmamadali pang magpakasal. Ngayon pala nga yung anak na namin ang gumagastos sa mga lakad nila. E papaano pa kaya kapag mag-asawa na? Eh di ba yung anak niyo lalaki? Oo. Oh, head of the family. Ano nang ambag niya? Oo. Pansin Oh. din namin na... Kalma muna, kalma. Sandali. Kalma. Wag may pumasok na isang Nicole Ayala kaagad eh. Hindi pa nga tapos eh. Nagagalit agad yung isang Nicole. Shh. Balik. Upo muna. Nagbabasa pa yung kalmadong Nicole yan. Upo muna. E papaano kaya kapag mag-asawa na? Ano na ang ambag niya? Pansin din namin na malakas ang impluwensya niya sa anak namin. May mga desisyon ng anak namin na biglang nagbabago dahil sa kanya. Hindi din siya magalang makitungo sa aming mag-asawa. Kinausap ko ang anak ko tungkol dito at galit siya ngayon sa akin. Utang daw ba niya sa amin kung sino ang mamahalin niya? Alam ko naman na hindi niya utang sa amin ang puso niya. Hindi rin namin pag-aari ang desisyon niya. Pero bilang ina, paano ko pipigilan ang sarili kong mag-alala? Paano ko hahayaang basta na lang siyang sumugal kung pakiramdam ko may mali?
Gusto lang naman sana namin na kahit paano, ka-level niya yung mapapangasawa niya. Tambalang kumikinang ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil hindi namin matanggap ang babaeng mahal niya. Ayoko naman ding magsisi na nanahimik ako kung sakaling tama pala ang kutob ko. Ano po ba dapat kong gawin? Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina? O tatanggapin ko na hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Ang hirap maging magulang. Akala ko kapag napagtapos ko na ang anak ko, tapos na ang laban. Hindi pa pala. Mas mahirap pala ang matutong bumitaw. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Nita. Mami Nita. Mami Nita na mahilig manita, di Ayan. ba? Sinisita niya ang minamahal ng kanyang Oh. anak. Maninita. Ang Mami Nita, yan. Mani Nita si Mami Nita. Ayan. Yan. Una sa lahat nagpapasalamat kami kasi tinitingala mo pa rin na Kami, kasi di ba? you're 55 years old, of course, older than us. Tapos, mas marami kang malamang karanasan sa Experiences, buhay, oho. di ba? Ganyan. Pero siguro, minsan, hindi rin na nasusukat sa edad. Yeah, mhm. Kasi may mga taong katulad ni Mami Nita na 55 na, parang, Parang lost pa lost sila. pa din. Oo. Ganyan. Kasi nga, ang learning po, mga kabisyo, hindi po siya natatapos. Mhm. Hindi po siya natatapos sa pag sinabi mong nakagraduate ka na, alam ko na lahat. Or nag-MBA ka or PhD. Hindi constantly learning ka at magugulat ka nga na minsan matututo ka sa mas bata sa'yo. Yes. Matututo ka dun sa mas lesser ang napag-aralan kesa sa'yo, di ba? So ngayon, siguro yun yung rason kung bakit si Mami Nita na humingi ng advice sa mga may saltek tulad Ayan. natin. Di ba? Kasi malay mo nga naman, meron din naman nga naman talaga siyang ma-pick up mula sa atin. Ayan. Yun talaga ang pinakamahirap, I guess, sa pagiging isang parent, yung letting go. Yes, Diba? Yung totoo. allowing them to fly. But that's the way it is, 'di ba? Na we cannot clip their wings. Hindi po natin talaga pwedeng pigilan sila sa kanilang mga gustong gawin. Lalong-lalo na kung ganito nakatapos na naabugas siya. Opo. Ano na to medyo mature na to. Kung man magkamali man siya dun sa babaeng 'yan, it's on him. It's their decision na Decision kasi. niya na 'yan. Ang tandahan na niya. Oo, hindi na to yung mga maliliit na bata na Oo. hindi nila alam yung ginagawa Correct. nila. Oo, na parang kulang pa sila sa experience Oo. at yung brain nila hindi pa nagde-develop. Ito, abugas siya na. Correct. So, ibig sabihin, may logic. Yes. Or di naman kaya, Jegs, aminin na natin, minsan ang logic nawawala pag in love. Yan. Ganun Pag mataas talaga. ang emosyon, Correct, di ba? bumababa yung logic. Ganun talaga, 'di ba? Oo. Madami tayong kakilalang ganyan, ang tatalino pero pagdating sa pag-ibig, tanga, 'di Oo. ba? May mga ganyan CEO ng kumpanya, kabit, Oo. 'di ba? Mga ganon. Pero ako naniniwala dito dahil nga tapos na ng abugas siya. Tingin ko mas mataas ang logic niya over the emotion. Baka. Siguro it's how you communicate. Baka medyo matapang ka, medyo paatake ka agad doon sa girlfriend. Kahit sino ba naman. At saka, Diba? alam mo, ito lang Mami Nita ha, sa totoo lang, hindi naman lahat ay katulad ng anak mo na una, merong proper direction na nabigay ng magulang. Pangalawa, alam na kaagad kung anong gustong gawin. Aha. May mga iba katulad ng girlfriend ng anak mo na 'di ba, online seller. Tas minsan backup dancer. Aha. May mga tao talagang ganun na hindi pa nila alam kung saan talaga sila pupunta. And minsan nga Kinakapapa. Correct. And minsan nga kung kailan sila mas matanda, saka pa na nila madidiscover na dito pala ako nararapat, Ayan. 'di ba? So, para sa akin, walang mali doon kung halimbawa kung magda-dancer, kung magninegosyo. Yan. Kasi kinakapa mo pa kung saan talaga yung mag-fit sa'yo Tapos may sinabi pa siya na parang pag yung tungkol sa may mga issues dun sa kanyang online selling, it reflects her pagkatao, 'di ba? Na reflection to ng kanyang pagkatao. Hindi po. Minsan talaga may mga nagkakamali sa delivery. Yes, Minsan po talaga, unless talagang scammer. Oo. Mukhang hindi naman scammer May mga mistakes lang at reklamo. Normal po 'yun. Kahit na sa malalaking mga negosyo, may mga nagrereklamo. Kunyari dito sa amin ang laking kumpanya, 'di ba? We cannot please everyone. Correct. Meron ditong nakokorte
nakokornihan sa amin, naiinis sa amin, naiingayan, nahahalayan, di ba? Wala eh. Ganun talaga kasi hindi mo papiplisan lahat. Tama. So, it's always a learning curve. Oo. Yan. Ang problema kasi dito ko minsan, yung optics na tinitingnan ng tao. Magkaiba kasi yung optics kung sino po yung involved sa relationship sa loob. Ayan. Kaysa sa nakikita natin na tayo yung Sa mga labas. outsiders, Correct, di ba? correct. O like for example, itong nangyayari na lang yung naging trending, yung kay Alvin, Oo, tsaka kay Easy. Easy. Hindi natin alam kung anong dynamics nila sa loob eh. Baka pinag-usapan nila at okay sila doon, pero nakikita ng sa labas, ay hindi tama yan. Correct. So parang ganun din sa'yo, Mami Nita, yung nakikita mo sa labas, parang pero sa loob, hindi natin alam kasi kung Anong meron. Oo. Tsaka lalo, alam mo, Mami Nita, napakalaking factor na matanda na siya, tsaka abogado na siya. Tsaka Yun lang yun. abogado yung abogado, anak mo. abogado na siya. Sobrang laking factor no na nag-iisip siya. Oo. 'Di ba? Yung yun lang yun. Pero it doesn't mean na wala kang pakialam. Kasi punong-puno ka ng pakialam. But it Oo. also doesn't mean na sobrang. Kasi parang dun sa mga question mo, wala ako nakita dito na papaano po ba na hahayaan ko siyang magdesisyon, 'di ba? Parang walang ganun eh. Oo. Parang ano ba yung mga tanong niya? Parang gusto mong kontrolin Oo. yung love life Correct. ng anak mo. Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina o tatanggapin kong hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Basta parang ang sinasabi niya dito, ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil dun sa babae. Oo. Ayoko naman din magsisi na tahimik lang ako. 'Di ba? Tama na. Well, tama din naman 'yon. 'Di ba? Pero alam mo mas lalo kang lalayuan kung na-feel niya na masyado mo rin siyang Oo. hinahawakan. Oo, kasi yung laging sinasabi ni Nicole na pag nag-rebuke o pag nag-correct ka sa isang tao, lagi ka nang gagaling sa place of love. Correct. Na dahilan mo 'yon. So tingin ko kung nanggaling sa place of love, yung pagsabi mo doon sa anak mo regarding sa girlfriend niya, tingin ko hindi siya magre-react ng ganun eh. Siguro baka yun nga, baka Correct ka. paatake. Na ano ba yung girlfriend mo, ganito. Correct O ka. So, mahal niya yung tao, masasaktan din. Pwede namang malumanay anak. Correct Okay lang ka. ba yung girlfriend mo? Pag-usapan ninyo. Oo. Yung mga tipong ganun Correct klase ka. pag-uusap. Iba talaga ang nadadala ng tono ng pananalita. Yes, ha? oo. Yung kapag ka yung, Nak, check mo lang. Oo. 'Di ba? Versus, naka, nakikita ko, may mga reklamo sa kanya. Ayan na, lumabas 'di ba? ng isa. May mga nagrereklamo dyan sa online selling niya, ha? Sinasabi doon, nagrereklamo, hindi dumadating sa oras. Oh. Ano, ginagamit niya muna yung sabon bago niya i-deliver? O, di ba? Ibang-iba yung tono na ganon. Sa versus na, Nak, check mo Oo. naman, no. Kasi syempre, O, i-guide mo na. Oo, yan. Pwede. Oo. Pwede ba i-guide mo para baka naguguluhan lang yung girlfriend mo. So, bilang ikaw naman yung abogado, Oo. ikaw yung mas nakakaintindi ng mga bagay-bagay, baka kailangan ng guidance, Oo. ganyan. Isa kasi sa nakikita ko dito, Mami Nita, ayan, na baka tinitingnan mo itong girlfriend ng anak mo as a threat. Ayan. Na aagawin Ni yung, ano. Oo. Well, yun naman talaga ang masaklap na katotohanan, Oo. lalong-lalo na kung anak mo ay lalaki. Oo. 'Di ba? Kasi At kung kahit lalaki or babae, 'di ba? Whether they will leave. Oo, kasi kung paano mo nilatag yung kwento mo na iginapang mo lahat kulang-kulang na. Kumbaga parang nag-invest ka ng todo-todo tapos Correct. mapupunta lang sa iba. paano kami? Oo. Hindi, ganun talaga yun. Oo, Yun yung yan. kailangan natin sa lahat ng mga magulang, yun po yung kailangan nating tanggapin. Sa lahat ng mga magulang na may mga maliliit pa na mga Ayan. anak, Oo. kailangan po nating tanggapin na hiram po sila. Ayan. Hindi po investment yung mga anak. Hindi Dapat malinaw investment yan. ang mga Obligasyon bata. po ng magulang na Correct. pag-aralin yung mga Yes, anak. out of love. Yes, Binuo mo oo. yan eh. So, Oo. obligasyon mo and because you love them, 'di ba? Gusto mo siyang palaki na maayos Mm-hmm. para just in case na hindi just in case, dapat sana ikaw ang mauna Mm-hmm. kaysa sa kanila, 'di ba? Pag nauna ka, kaya na nila. Oo, magkakaiba lang yung mukha kung paano natin didisiplinahin yung mga anak natin. 'Di ba nung maliit kung madapa, hayaan mong madapa para matuto. Parang Yan. eto sa pag-ibig naman, Mami, hayaan mo siyang magdesisyon. Ang gagawin natin bilang mga magulang, nandyan lang tayo. Correct, to guide. Ayan, if ever man hindi mag-workout, nak, andito lang kami. So hayaan mo kasi again, abogado na yun. Correct. Actually, totoo. Hindi na siya baby. Oo. So yun siguro talaga baka tingin ko baka feeling mo, Mami, threat ito baka
ginagawang kompetisyon. Well, ganun talaga. Oo. Ganun talaga. You have to accept the Uniko fact. iho Oo, Yun eh. talaga. Gets naman namin yung, Ayan. hindi ayaw namin invalidate ang Yes, feelings mami, mo. oo. Gets namin masakit. Normal siya na reaction. Masakit at masaklap. Pero wala tayong magagawa, mami. Eventually, he has to live his life. Yeah, oo. Eventually talaga. Ganun talaga. So kung maloko man siya, masaktan man siya, hayaan mo. Basta bilang magulang, andyan ka lang Correct. palagi. Direction ka, hindi control. Yan, Yun oo. yun. Diba? Do not clip their wings. Never. You can only redirect their flight. Alam mo yun, mag-ano lang, may konting guidance, ganyan. May mga konting pasilip na advice, ganon na. Pero definitely, hindi mo pwedeng hawakan at Ayan. kontrolin. Oo, so- Ayaw naman natin isang araw maging red flag yung pagiging mama's boy. Correct. Hindi dapat red flag yun. Tama. Actually, yung mama's boy, it's a good thing. Huwag natin gawing red flag. Correct. Na kasi super control ka, te. Tama. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!